Good morning mga idol no mo tibiyang. Idol Lawrence Martinez sa Mang Timonti programa. IFM News idata bigat iti Monday. Happy Monday kaya kay amin na sa kapada. Hoy, gising! Agaring kay amin mga idol. Tapos hasta kata makapagsagana kayo para kanagiti papanan nyo tatakal. Because it's Monday, dapat kita energetic kay data, dapat kita adaapo iti goals yo. Irata nga aldaw mga idol. Ngamin, no awanti goals yo kat parang anating aldaw kat it's a lazy Monday. No mo to'y biyang syempre makadkadwana ni Idol Glenn Batuyong. Tabrikasta kita iso apo iti kadwa ka magdimuhan iti programa tayo IFM News iti portion ay topiko. Okay, good morning. Good morning kadig di amin ng dingdingeg ken digitay agbuy-buy ati Facebook Live kada iti nga nasa pangaparbangon. Yes. Iti agisagsagana iti pambigad da nga mapan eskwela, mapan EJ offices da. Ken of course iti mamaturog pa lang. Yes. Agree kayo. Agree kayo. Yaman no hangkaman nga nasapa idata mga idol no kas pagarigan ti serrek mo akit mga alas 10 lang. At malamang ito alas 11 Diba? Kaya ko di kita lulu kadalula nga madamati sagad na. Yes. Ayan nasapa na tayo. Nasapa na ito kang nagsigsagad kit. Good morning. Agdalus-dalus na. Di kita lalakay ka naman bakit na. Okay. Ay, nung nanisakbay na kapapan ka nito ay topic ko na tata. Kumusta met iti Valentine's yung kanitita? Ay, nasaya at napang kami. Napanan nyo. Actually, kadwami ni Abby. Alam yung bati miso na di. Actually, napang kami lang dito. Ito yung mga inasal. Ito pagtunuan ti manok. Kaya actually ngamin, dito barok ni Abby. Adanto kasla JS da. Ay, well, palidaanin ko, yes. Senior lang, hanga JS. Senior 1. Kasla socialization ka. Kumigil tayo ako JS. Napang kami gimatag di suit na. Wow. Iba din. Nagmay nga rin di suit na ita. Basta kaya ayun na. Dating ko. Basta. Worth 10,000. It's not the worth, it is the thought. Wow. Jure man deta basta lagi da para kada alak mo ited mo. May isa pa idi nalpas mi nga na iko. Mabising kami na pang kamlat tanangan dito ito. And then actually nga nagregalo ti sabong kada ko chocolate. Apa to ng tita? Nag-gift ti shoes. Sabsabality taste ti idol. Ito na ba ang taste ng mga 40 eh? Ano tarig apay deta sabsabong may kabil mo ta sakam. Sa bagay mo payat-payat di ba? Sa bali kami tissues mapayat-payatam kung maumurang. Agam at least kata apaman ayan nga datay itatakam lang siguro ta anniversary ko siguro mo daw. I would. Happy anniversary. Ay, sige, anniversary. Happy first anniversary, love. Masari. Actually, ako patatabot lang aming ang banag yan. Aspeto, muging, kada birthday, di ba? Anak ka nga talaga. Uy! Kumusta mo didiwik sa Rio? Alak sa Rio. Valentine's Day ko naman siyempre na pa kami yan pagsamgyupsalan dito na iya Kurimaw. Imagine ang ganda yun from Manarang to Kurimaw. From Kurimaw Tapautige. Apo nakaka-adadayo ka mo. Mayata. Nga matatao dyan Tapautige. Sobra. When? Actually the mom ko. Pamilya. The Ma'am Irish. Karubak. Talul. Talo lang as ka with giant. Di ba? Kasi at least kita nakapag Aywan aya. Hindi na pa namin hindi. So sa Bali. Sa Bali ni Uncle Didi na tayo Uncle Didi. Yung magkaruba da. Kakaruba kang matla. Okay. Di ba? Alright mga idol, speaking of papaway, Ilocos sa Norte, akat edi 14 month, akat dito'y rinugyan dan, formal nga nalukatanen, dito'y guling-guling, Idol Glenn. Yes. So, kumusta met? Iti nagturangan nyo? Amo yung guling-guling kami before nga
mapasamak deta ada day dudul making. Nada dudul making idi Valentine's. Namas Idi deta. 8. Actually dito ngamin daduma dagar aramid dudulen pero in Paway the dudul making is a tradition kasi lalaki so tradition mo lang. iso ti mangipakita ti symbolic iso na nga pinagaramit kasi dete dudul kan mo dayjay kasi la napagkat kasi la pinagkakadwate ko kan dito nga aming dudol Pasa-pasa. pasa-pasa kan idi pa laeng una nga panahon idi before pa laeng ti Kastila napapati nga dito dudol idi pa laeng before Spanish regime idi Indians kanu kan Malays ti okay. nangikwa kanu introduce ito ayan tayo. And then DJ kason pinangluto na isong amo di ununa na nga tattao ti agluto kan DJ pinagdapil ti kwa ta ubog ti unas. When ti Ubog ti unas. unas ti paggarami dati ubog ti unas tapos dati gatatinyog gatatinyog kan di kitay anya basta bagas DJ na kasi na bayo nga bagas na kasi arena nan kasi la kumadete empanada tayo ng DJ kami empanada ket adda ko na adda pud coloring nga orange ng DJ kasi la kasi mo Kulay green mo deta. puraw ito na ngamitatan no habang halhal bunda halo-halo on the day amo na pagbaling nga brown or what because of the ubog ti unas Ay. at presko iso na nga kwa Tapos makikiwar habang nga makikiwar dayjay lumaplapot agtitik tapos aging nga na nga lumamuyot tone Yes. Diyet ti kakarigatan nga luto na ya. dayjay ti karirigatan ata masapul nga nakaan-anus ka nga agkikiwar mga maang nga dayjay apoy nakit dete na Napigsa. te low fire lang. Isumot lang ay medyo nabayag nga luto na ya. Imagine am DJ ko ma-low fire ko nada medyo kasla uring ko ma DJ pila nga DJ ag talaga nga agko ko. Ngam DJ uring kay waras mo tapno ano na nga Pumigsa. Kasi lang kumatiki barbecue di ba ang haan nga agko. Low fire lang iso. O di ba mga idol? DJ Dudol talaga. DJ Dudol naanus ka. Agko ka DJ ag kiwar. Ano naman na kano Idol Glenn? Tira man nakit na sa meat. Di ba nasa meat lang mo sa idol. pang sinamit nga min. At ang amin DJ depende no si kati mang templa. Adam kami DJ kaya dati dudul nga haan unay nga nasamit. Adam kami tay Hamuyo ba DJ kasi la cake ko mga maangan na samit kasi naimas la tay. Dahil sakto lang. Sakto lang Ti kasi naman na. kay to DJ ngam dete kasi la nakasama kasi la kan to malpas kang mga Masuya ka ba, diabetic to. Anyway kasi guling-guling. And then Idol Glenn sa Sudekman data Dudol in every family agar aramid kay amin dito paway ti Dudol. Mat kidi. Anyway DJ ka kasi lang ko man i-centralize nga para nga activity DJ Dudol hanggang may mga agko ko ti Dudol DJ paway nga DJ kasi lang ko ma house to house pero DJ nga time DJ nga DJ kasi lang ko ma iso na DJ activity ti paway nga pagdadupudupan ti ami agkakadwa ko ma. So idi Sabado ya makita mami DJ students, DJ bisita. Ada pa ni ma'am ko makinbagi dito ita kabulaluhan ni Ma'am Pamela ni Ma'am Pamela Aragosa. Ay wow, di kita talaga nga patibakmakan, di ba? Hindi kaya chef nga talaga ada ni DJ Dudol Idol Glenn mabalin mo ikan dete ano tawag na dete kas lang nalutungan yung nga dete singlag ano na singlagan yung kas lang. Wait. Mabalin DJ Brown kas lang ladak Ay, ladok. Ay, di ka na tiladak no kwa. Ada pa no kwa. Ado nga version nga minti dudulmet. Ada di gije. Ay, okay. Di min kasla. Actually, deta dudulkit kasla kumamit lang mahang na puro nga minti maha. Di ba? Ay, paborito ko makmakad. Maha, sapin-sapin. Di kita, ano pa nga minen. DJ, deta, dudul. Actually, amom ko na ni Advi. Di man Indonesian iso na. Amom pa. Di kwa ti Indonesian ti jelly. Dodol. Hanga dodol ko na. Okay. So we are like more on Ilocano ti Indonesian ngayon kasi ti dudol abat ti dudol ba Tagalog ko na haan Ilocano adang amo da kat dudol manita Manila tarupan da dudol
And sinabi niya siya timbagan, okay, so tigayam actually ti kunada kami ti nag-introduce kat Malaysia, matigay Malay ito Indonesia. Iso nga day dodol da kat jelly. So, Ay, okay. Kasi di ba sila jelly day jay. Ay, iso ng lagayam ko nagito ka nagitutak pa. At ato ang muna day nga uming di tila. Nagpada kayo idol actually ang mga idol ni ano doon damag kayo. Ni Idol Glenn kat puro trivia ti amo na deto. So di content ko kung kami Kasi ko. Kuya Kim nga Loki. Ang Loki version ni Kuya Amam Kim. no pati Loki nga tinagan ti Loki nga ni Kuya Kim. Lokim. Loki mit ako. Paunay. Actually kasi so mapantayon ayan di nalpas ti ano dito yan nalpas din. Annually deta? Annually. Okay. Pang mga taon na deta yan. Hindi ka bukid basta hindi una na nga. Okay. I-report to siguro ni Idol Dennis Damdaman. Actually, hindi una na pa ilaang. Ever since nga ada guling-guling. Ada guling-guling, ada doodle making. Okay. So every sayang, di minaraman ang kada-reps dito. Actually, di last year ba yun? Or last year, nagyawid kami kada reps. Ada man di anya day dulang ko na day pagikabilan da amin day panganan. Ay well, day nakatadunga. Ati dulang mga idol kata atindag lamisaan. Ang alis mi day like bamboo day ko mga pangan. Pagipan natin pangan. Itat dan magkipila kayo, kayo wala ta mga lati dudul kada ko. Ada kadadunga klase nga kanya nga mga nanganda sa dada amin diyan napakanda amin as in nakadadut tao hindi. Day pe pagpilaan kami ng Sawang Bridge before nga day raramidin da nga bridge dyan. Nakapila ti nakadatidlog nga nakatadlugan as in nga nakadadulugan. Ano naman nagipagpaset? Napandan nakipangpangan lang mangibabain jaw. Yung naimas na pindas. Ay kudos kada Mayor Galano, kada amin ni Sudan officials talaga nga very successful. Di ba nakakastra nagsala da pay? Well, nagsalsala da pay. Kasi DJ first hand nga pakakitaam ka DJ. DJ guling-guling sala dance, guling-guling dance tawag dito. DJ sa bunga na kung kuna sa atin din na pagbaga. Sa bunga na. Ada jay na. Ano na nakasjay. Ada basta iso na nga guling-guling. Nga mga magpaspaset ka mat idikwati kakasta guling-guling. Actually, idilaeng siguro naikamang nakitaan. Idihan nga naikamang at amok apenda guling. Puro empanada kami di amok. Hindi na ba nagtapawa ito kila da guling-guling tumba-tumba kada apay ka na yung apay nakadadong festival yun kung nakadapay di sa Bali Pete nakapiesta dati Abril. Ay talaga? Sa Bali Pete. Actually Idol Glenn dito kami paway talagang rich of traditional and culture. So kahit nasa UN nakadado digiti pamati, nakadado digiti festival, festivities nga mapaspasamak dita paway. Tapos ni kastaram baka digiti nagduduma nga pamati yo dita paway. So ada tumba-tumba. Ana ka ditumba-tumba kata deta parang Halloween special. Pamati dati digiti natayen kasjay nga maatangan. Isu nga nakan digiti ay agar aramid ti atang kabayatan apo ti tumba-tumba dita paway. DJ kasla ko mamuday pinagaramid ti dudul making DJ atang making. Hindi kasjay. Tamo mi daduma kat atang amin di kasta. At dapat dati ko ay dong len dati isuda dati guling-guling di uring niya. Nga into bigat ba di jay? Into no pailang Miyerkules. Ay Miyerkules. Wednesday. Before Ash Wednesday, it's a guling-guling. Iso nga puraw DJ ikabildan do dito ang muging. Okay. Day agkuros aya. Day to kasla lang. Dapat DJ cut Ash aya DJ ko. Ngam DJ puraw. Dapat talaga DJ Ash Wednesday. DJ to no kwa. Dapat DJ ko. Dete na te palaspas. When. Uran DJ ti pagbalinan da nga Ash isunda kabil dito ulo. DJ mo paway DJ nakuha nga kasi nga bagas. Iso nga puraw ko DJ nga main it's a sign of kasla festivity nga itad kani iyalay da for anya dito yan agrag-ragsag for a bountiful
bountiful nga pinagapit ti mul. Basta di diyan siya nga Diba? iso ti kwada, iso ti Thanksgiving ko tapos agmeri drinking wine kadi so amin sa ukas diyan. Kasi into no kabigatan nan mangrugi iti Quaresma or the Lenten season nga dete isunto ti anya deto yun. Holy Week kasi holy 40 days diyan ko. So Diba? kasi jay ti pa. Dadali bigat din. Ayan. Anong data? Tunan ninyo strand. Ana. Alam niyo strand Ilocos. Gulong-gulong awamet, good morning. Amok na to. Yan yung strand. Diyan, gulong-gulong awamet ko na. Basta ti gulong-gulong ako. Dati ibagbagamat si kanyo strand. Gulong-gulong gulong-gulong na dete ko anya di jay ada piyesta mo ti digite motor show kasi gulong. Hello, gang. No mo di kayo nalalaing kasi galing-galing festival. Oo na yan. Yan nalalaing. Pagyapada. Pagyapada pa. Galing-galing mo dito, anak ko. Nakikita ka lang ti rating ni Deta na dati baby niya. Galing-galing mo dito. Sa digi dyan nalalaing mga sumala. Giling-giling festival. Giling-giling. O, di ba? Ado nga klase ti Hello, festival. kang kabiglet ba? Kani Jocelyn Dumlao. Apo, pakaman Tapos JT, Ivan Morales. Duma, di kayo mamatay. And of course, ni Henry Lagitan Nagma, Lars Viernes, Elvis of Villanueva, Happy Hearts ni Manipod Cheryl, and of course, Angelo Kinay, Manipod Baay. Ayan, ninyo strand Ilocos talaga kami. Adun to pwede pagsaritaan. Guling-guling. Yes. Kasi dahil pagsaritaan sa bas dudul lang. Ayan, Oo, nagiti activities na, Idol Glenn. And mag-ibag tunaan niya ti difference na kadet yung atawa. Ayun. And of course, oras na alas 5:26. Ito tuloy mo ito po. Nagiti kapag sasaritaan. Kalpasan dito ay apam malagip.